Hi guys, good evening. It's Prince TV. So, today is may tutorial tayo na i-share sa inyo, no? Ito ay about sa libreng load. So, ayan kung hanggang ngayon lang ata to guys. So, kung napanood mo to guys, ay isa ka sa pwedeng makakuha ng libreng load ng Globe. I think Globe users only, TM tsaka Globe. So ito kasi yun guys, may shiner tong kaibigan natin. So ganito guys, ayan, tatype lang natin yung treat, tapos sesend sa 8080. Okay, so bago ko simulan ng video na to guys, ay subscribe mo muna ang ating channel at like mo na rin, no guys, para updated ka sa video tutorial na i-upload ko guys. So balik tayo guys, tatry na natin. So punta tayo sa message. Okay, message and compose tayo. Lagay muna natin dito guys ay 8080. Ayan guys, clear tayo dyan, 8080 lang. So ayun guys, may mga message ang 8080 sa atin. Okay, so treat. Ayan guys, try natin guys kung gagana to. Okay, send natin. Ayan natin kung gagana. Uy, gago, legit guys, gago. Pwede mo na yan. Gago guys. Oh yeah, legit guys, try nyo na to guys. Kung napanood mo ang video na to guys, isa ka sa maswerteng pwedeng makagamit ng libre sa TM or Globe at 3 days 5 gig guys. So thank you guys sa panunood at pagtangkilik ng aking YouTube channel. So guys, keep subscribing and like the button. Sorry. So yun lang guys, magandang gabi. So try nyo na to. So, Prince TV again, peace out.